Ayan o, lakas ng hangin. Ayan guys, grabe yung ano dyan guys oh, tubig dyan guys. Hindi pa tumigil yung ulan. Oh. Ayan, gamot sa maginaw na panahon, tinulang baboy. So kakain tayo guys. Lakas ng hangin guys. Meron kasing bagyo.
Dako na ng hangin guys. Guys, naubos ko. Lakas ng ulan guys, grabe, sobrang lakas ng hangin. Tingnan nyo yung kubo ko guys, basang basa na yung kubo ko.